for this video mga ka-auto, mayroon tayong rescuein ngayon. Kaya Mojave, ayaw daw umandar. Punta na tayo ngayon. Check natin muna yung ano. So ayun, dito na guys. Ito pala yung Kia Mojave guys. Makikita nyo naman guys. Chat natin. So ayun. Ayaw mo nating scanin. Another one. Low plug din. Circuit. Murag princess man do. Kinsay nang utana. Ay buang. So alam ko na yung anong problema guys. Problema nito is kanyang starter. Check ko yung fuse sa loob. Pina-start ko. Okay naman. Yung linya niya. Umilaw naman yung tester natin. Pagkatapos naman ito kanyang start relay. Pag in-start natin, pumipitik siya papunta sa ano, starter. So yun guys. Check na natin yung fuse. Yan.